Okay, let's all pray. Holy and merciful, our Heavenly Father God, who loves us, thank you so much for your grace and great love. We were born as a sinner and we were supposed to go to the eternal hell. But you had a compassion on us and you saved our spirit from the eternal destruction. Today, in the Lord's Day, we have gathered here those who are sanctified with the blood of Jesus in order to praise the Lord and also in order to listen to your word. By the grace of God, we were able to finish our New Year retreat successfully. Many brothers and sisters joined and gathered together in order to listen to the word of God and also in order to have a fellowship together. Thank you for giving us this wonderful chance to make a New Year's resolution through the New Year retreat. Maraming salamat po sa pagkakataong ibinigay mo sa amin upang kami po ay makagawa ng New Year's resolution sa pamamagitan po ng New Year's retreat. Whenever we gather together, let us remember we are the one body of Christ. Sa tuwing kami po ay nagkakatipon-tipon, nawa po maalala po namin na kami po ay iisang katawan ni Kristo. Please give us more wisdom and strength so that we can be used by God as an instrument of gospel continuously. Pakiisa po, patuloy mo po kami bigyan ng kalakasan at ng karunungan nang sa gayon, kami po ay patuloy na magamit ng Diyos bilang instrumento ng Ebanghelyo. Thank you for giving us this another chance for New Year 2023. Maraming salamat po sa pagbibigay po sa amin ng panibagong pagkakataon na ito sa taon ng 2023. Let us do our best to achieve the will of God through our Christian life. Gawin namin yung lahat ng aming makakaya upang makamit ang kalooban ng Diyos sa pamamagitan ng aming buhay Kristiyano. Especially, we pray our Lord will give us more faithful and sincere servant of God so that they can be used by God. Lalo na po, dalangin po namin na patuloy pong magsugo ang Diyos ng mga tapat, ng mga lingkod upang patuloy na makapaglingkod sa Diyos. And also, we are praying for the construction of the Racheng building in the retreat center. At patuloy po namin idinadalangin yung patuloy na pagtatayo ng amin pong Racheng building doon po sa aming retreat center. And also, there are some brothers and sisters who are not able to join this Lord's Day sermon. At meron po sa mga brothers and sisters yung hindi po nakadalo sa Lord's Day sermon na ito ngayon. Whatever they are staying now, whatever they are doing now, please let them continue their sincere Christian life. Nasaan man po sila, anuman po ang kanilang ginagawa, nawa po may pagpatuloy po nila yung kanila pong sinserong buhay Kristiyano. If there are any brothers and sisters who are sick or having a difficulties, please give them more strength and then please let them overcome all the difficulties. Kung meron man po sa mga brothers and sisters ang meron pong sakit at meron pong kahirapan, nawa po bigyan mo po sila ng kalakasan nang sa gayon ay malagpasan po nila yung gayong mga kahirapan. From the beginning of this Lord's Day sermon to the end, the Holy Spirit is with us and guide us. Simula po sa umpisa ng Lord's Day sermon na ito hanggang sa matapos, ang banal na Espiritu nawa ang tumulong at kumilos sa amin. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray. Ito po yung aming dalangin sa tanging pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Okay, let's open our Bible, Daniel chapter 1. Buksan po natin ang ating Biblia sa Daniel chapter 1. Daniel chapter 1, verse 8 and 9. Daniel Chapter 1, simula po verse 8 hanggang 9. Simula po verse 8 hanggang 9.
Okay, basahin po natin sabay-sabay. 3-1. Ngunit ipinasyan ni Daniel na hindi niya durungisan ang sarili sa pamamagitan ng bahagi ng pagkaing mula sa hari o ng alakman na kanyang iniinom, kaya't kanyang hiniling sa pinuno ng mga yunoko na pahintulutan siyang huwag dungisan ang kanyang sarili, at pinahintulutan ng Diyos na si Daniel ay tumanggap ng lingap at habag mula sa pinuno ng mga yunoko. By the grace of God, we were able to finish our New Year retreat for 2023 successfully. Sa pamamagitan po ng biyaya ng Diyos, ay matagumpay po nating naisagawa yung atin pong New Year's retreat para po sa taon ng 2023. So in the Manila region, around 1,920 brothers and sisters, they gathered in the Tahal Galil Retreat Center. Sa atin pong Manila region, doon po sa ating Taal Galilee Retreat Center, yung mga nagdumalo po doon ay 1,920 na katao. And in the Central Luzon, in the Castleo Church, 770 the brothers and sisters, they gathered there. At doon naman po sa Central Luzon, doon po sa ating Castillejos Church, nagtipon-tipon po yung mga tao na 770 na dumalo. And Bicol and Visaya and Mindanao, maybe they will gather separately with the recorded sermon. At marahil po yung Visaya at Mindanao, sila po ay magsasagawa ng recorded sermon ng New Year's retreat. Anyway, God gave us this wonderful chance to have a New Year retreat, and many brothers and sisters, they made a New Year's resolution through the last New Year retreat. Gayunman po, binigyan po tayo ng Diyos ng biyaya na tayo po ay makagawa ng New Year's retreat para po sa panibagong taon, sa taon ng 2023. I think this is God's grace that we can start every New Year. Sa palagay ko po, ito ay biyaya ng Diyos na tayo ay makakapagsimulang muli tuwing bagong taon. Yeah, we were able to experience the great works of the Holy Spirit through our church in last year. Opo, noong nakaraang taon, nagawa po natin na makita yung pagkilos ng banal na Espiritu sa atin pong iglesia. And also this year, I believe, there will be much more God's grace and also works of God through our church. At sa taon din po na ito, naniniwala po ako na mas higit nakikilos yung banal na Espiritu sa taon na ito sa ating iglesia at higit nagagawa ang Diyos. Whenever we start a new year, yeah, we should do our best. How can we achieve the will of God through our Christian life? Sa tuwing tayo po ay nagkakaroon ng panibagong taon, kinakailangan ay makamit po natin yung kalooban ng Diyos sa pamamagitan po ng ating buhay Kristiyano. And also we need to think about how can I glorify the name of God through my Christian life. At kailangan na ipag-isipan ko din paano ko mabibigyan ng kaluwalhatian ng Diyos sa pamamagitan ng aking buhay Kristiyano. Yeah, today is the first week of the new year, 2023. Opo, yung taon na ito ay unang linggo ng taon ng 2023. So today, we are going to think about this Daniel chapter 1. At ngayon po, ipag-iisipan po natin itong Daniel chapter 1. Especially verse 8, but Daniel purposed in his heart that he would not defile himself with the portion of king's delicacies, nor with the wine the which he drank. Therefore, he requested of the chief of the eunuch that he might not defy himself. Lalo na po dito sa verse 8, ngunit ipinasya ni Daniel na hindi niya durungisan ang sarili sa pamamagitan ng bahagi ng pagkain mula sa hari o ng alakman na kanyang iniinom, kaya't kanyang hiniling sa pinuno ng mga yunoko na pahintulutan siyang huwag dungisan ng kanyang sarili. As you know well, the Daniel was the one of the representative of the righteous men in the Old Testament. Kagaya po ng inyong alam, si Daniel isa po siya sa mga taong matutuwid na nandito po sa Lumang Tipan. According to the Ezekiel chapter 14 verse 14, there are three the representative of the righteous men in the Old Testament. Kagaya nga po ng sinabi sa Ezekiel chapter 14 verse 14 na meron pong tatlong mga matutuwid na tao na nilalarawan sa Lumang Tipan. Do you know who are they? Kilala niyo po? Kilala niyo po ba kung sino sila? Naaalala niyo po ba? Who is it? Yeah, one is of course the, as I said, Daniel. Siyempre po, isa po dito, yung binanggit ko na si Daniel. And the other, Noah. At una ay si Noah. Yeah, Noah also, the representative of the righteous. At si Noah, isa rin po siya sa mga matutuwid. And one more. Yes, Job. Three, this person, Noah, Daniel, Job.
Thea, the representative of the righteous man. Opo, isa rin po si Job. Kaya yung tatlo po na ito, si Noah, si Job at maging si Daniel, sila pong tatlo yung representasyon ng mga matutuwid. So we need to think about how the Daniel was able to be the representative of the righteous. Kaya pag-isipan po natin paanong nangyari na si Daniel, siya yung isa sa mga kinatawan ng mga matutuwid. If you read this book of the Daniel, you cannot find any fault or any mistake of the Daniel in his life. Kung babasahin po natin dito sa aklat ng Daniel, si Daniel wala po siyang anumang nagawang pagkakamali o anumang kamalian sa kanyang buhay. How was it possible? Kaya paano po ito naging posible? Yeah, according to this Daniel chapter 1 verse 8, Bible says Daniel purposed in his heart not to defile himself from the king's delicacies. Sabi po dito sa Daniel chapter 1 verse 8 na si Daniel ipinasya niya sa kanyang sarili na hindi niya durungisin ang sarili sa pamamagitan ng pagkain na nagmula sa hari. Yeah, this year also God gave us another chance to make a resolution, right? How can we live in front of the Lord? Ito rin po ang pagkakataon na ito ay binigyan tayo ng Diyos ng panibagong pagkakataon upang makapamuhay tayo ng matuwid ng ayon sa paningin ng Diyos. As the Daniel proposed in his heart, we also should propose in our heart how we should follow the Lord. Kung paanong si Daniel, siya ay nagpasya sa kanyang puso, kailangan tayo din naman ay magpasya sa ating puso na sumunod sa Panginoon. As you know well, the Daniel was educated by the language and literature of the Chaldeans. Kagaya po ng inyong alam, si Daniel siya po ay tinuruan ng wika, kultura at kaalaman doon sa ng mga Kaldeyo. Daniel became the captivity by the Babylon at a very young age. Sa murang edad, si Daniel siya po ay naging bihag ng bansang Babylonia. Yeah. So Daniel became captivity by the Babylon king Nebuchadnezzar. In the days of the Jehoiakim. Sa araw po ni Jehoiakim, si Daniel, siya ay naging bihag ng bansang Babylonia sa pamumuno ni Haring Nebuchadnezzar. So, the Babylon king, the Nebuchadnezzar, he educated some young people who is noble and ready to receive this education. Kaya yung hari ng Babylonia na si Nebuchadnezzar, tinuruan po niya ng kultura at kaalaman ng mga Kaldeyo, yung mga kabataan, yung mga maharlika at yung mga may kakayahan. And the king appointed for them a daily provision of the king's delicacies. At pagkatapos, ang haring Nebuchadnezzar naglaan siya ng pagkain na bahagi mula sa hari para doon sa mga bihag. But Daniel reject these king's delicacies. Ngunit si Daniel, tinanggihan po niya yung pagkain na mula sa hari. We need to think about Daniel was the position of the captivity. So, if he disobeyed to the king's order, maybe he shall be killed. Pag-isipan po natin yung bagay na ito, si Daniel, yung kanya pong katayuan ay nasa pagkabihag, kaya naman kung siya ay tatanggi sa utos ng hari, maaari siyang mamatay. Although he was in the risk of his death, but he did not fear to say, I will not have this the king's delicacies. Kahit po na siya ay nasa panganib ang kanyang buhay, ngunit hindi po siya nagalilangan na magsabi na hindi siya kakain, hindi niya tatanggapin yung pagkain at alak na mula sa hari. Because Daniel knew this king's delicacies, this food and the wine were used for idol worshiping. Dahil alam po ni Daniel na yung pagkain na mula sa hari at yung alak na mula sa hari, ito pong mga pagkain na ito ay ginamit para sa pag-aalay, sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. As a man of God, he was not able to defile himself with this the king's delicacies. Bilang tao ng Diyos, hindi po niya magagawa na dungisan yung kanyang sarili sa pamamagitan ng pagkain na mula sa hari. That's why he proposed in his heart not to defile himself with the king's delicacies and wine. Kaya naman po, ipinasya niya sa kanyang sarili na hindi niya durungisan ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagkain at alak na mula sa hari. Yeah, through this passage, we need to think about, in our Christian life, we also should be separated from any kind of the worldly things. Sa pamamagitan po ng talata na ito, kailangan na maunawaan din po natin na dapat tayong humiwalay sa mga makasanlibutang bagay. If we are really born again Christian, we should not defile with any unclean things from this world. Kung talagang tayo ay mga tunay na born again Christian, dapat huwag nating tanggapin na makapasok sa ating sarili yung mga makasanlibutang bagay. Yes, Daniel, he knew this food
came from the idol worshiping. Opo, alam po ni Daniel na itong pagkain na ito ay nagmula sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Maybe there might be very delicious food, right? Because this is the king's delicacies. A lot of the meats and also very delicious the dishes. But he was not able to receive because he knew this food came from the idol worshiping. Opo, siguro ay yung mga pagkain na ito na nanggaling sa hari, ito po yung mga masasarap na pagkain at karne at masarap na alak. Ngunit dahil alam po ni Daniel na nagmula po ito sa pagsamba sa Diyos-Diyosan, kaya hindi niya tinanggap ito upang hindi dungisan ng kanyang sarili. Let's open our Bible, 1 Corinthians chapter 10. Tignan po natin sa Unang Korinto chapter 10. 1 Corinthians chapter 10. Unang Korinto chapter 10. Verse 28. Sa verse 28. Okay, basahin po natin sabay-sabay. 3-1. Subalit kung sa inyo'y may magsabi, ito'y inialay bilang handog, ay huwag ninyong kainin alang-alang sa taong nagsabi at dahilan sa budhi. Yes. Apostle Paul said to the Corinthian church brethren, if anyone says to you, this was offered to idols, do not eat, for the sake of the one who told you, and for conscience. Yeah, do not eat such kind of food. Kaya huwag niyong kainin yung ganung klase ng mga pagkain. Yes. So, as a born-again Christian, if some food is not clean, or it is not acceptable for the born-again Christian, yeah, we should not accept it. Kaya bilang mga born-again Christian, kung merong anumang pagkain na hindi katanggap-tanggap bilang born-again Christian, dapat ay huwag nating kainin. What about the blood? Paano naman po ang dugo? Here in the Philippines also, the food, yeah, made of blood. Yung dito pa sa bansang Pilipinas, yung ibang mga pagkain ay nagmula sa dugo. If you read Acts chapter 15, in the Jerusalem conference, they also prohibit several kind of things for the Gentiles. Among the Gentiles, they were saved, but they had the wrong things. Doon po sa Gawa chapter 15, kung saan nagpulong-pulong yung kapulungan ng mga banal doon sa Jerusalem, na kung saan may mga hintil na naligtas at sila po ay may mga bagay na hindi tamang ginagawa. Of course, among the Gentiles, if they are saved, they cannot follow all the God's commandment and also God's law. Siyempre po, yung mga hintil, kahit na sila ay naligtas na, hindi na nila kinakailangan sundin yung mga utos ng Diyos. But, Jerusalem Church, they clearly said truly born-again Christian should abstain from those kind of things. Ngunit ang Jerusalem Church ay nilinaw po nila kung ano yung mga bagay na kinakailangan ay huwag nilang tanggapin, iwasan nila. Okay, let's open the Bible. Acts chapter 15. Tignan po natin sa Biblia, sa Gawa chapter 15. Verse 19-20. Simula po sa verse 19 hanggang 20. Mga Gawa, chapter 15, verse 19 and verse 20. Gawa, chapter 15, simula po verse 19 hanggang 20. Okay, basahin po natin sabay-sabay. 3-1. Kaya't ang hatol ko ay huwag nating gambalain ang mga hintil na nagbabalik loob sa Diyos, sa halip ay sumulat tayo sa kanila na sila'y lumayo sa mga bagay na pinarumi ng Diyos-Diyosan at pakikiyapid at sa anumang bagay na binigti at sa dugo. Yeah. So, number one, to abstain from the things polluted by idols. Kaya pinakauna ay lumayo sa mga bagay na pinarumi ng Diyos-Diyosan. And number two, from sexual immorality. At pangalawa ay sa pakikiapid. And number three, from the things strangled. At pangatlo, anumang bagay na binigti. And number four, from blood. At ikaapat, sa dugo. So it is clear, right? So here in the Philippines, Before you get salvation, maybe there was no problem to have the food made of the blood. But after you get salvation,
Yeah, it is not allowed. Kaya malinaw po na binanggit dito. Pagkatapos na dito sa po sa bansang Pilipinas, marahil tayo po ay kumakain ng mga pagkain na nagmula sa dugo. Ngunit pagkatapos nating maligtas, kailangan ay umiwas tayo sa dugo. Yeah. We should remember these four kind of things. Yeah, number one, idol worshiping. We should abstain from idol worshiping. Kaya kailangan tanggapin, alalahanin po natin yung mga bagay po na ito na kailangan iwasan po natin yung apat na ito. At una po dito yung pag-iwas sa Diyos-Diyosan. Yes, Daniel, he was not able to receive this food, king's delicacies, which used for the idol worshiping, polluted by the idols. Opo, si Daniel, siya po ay hindi niya makakaya na dungisan yung kanyang sarili sa pamamagitan ng pagkain na mula sa hari, pagkain na inialay, inihandog sa Diyos-Diyosan. Because if you receive such kind of food, it means you will also join in the idol worshiping. Dahil kapag kumain ka ng pagkain na iyon, ikaw din ay lumuhok sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. And number two, sexual immoralities. At pangalawa naman ay pakikiapid. Maybe before you get salvation, there was no problem, any kind of the sexual immorality. But after you get salvation, the standard of God is very high. We should be separated from such kind of any sexual immoralities. Marahil bago tayo naligtas, yung nagagawa po natin yung anumang klase ng pakikiapid. Ngunit pagkatapos nating maligtas, ang pamantayan po ng Diyos ay napakataas, kaya kailangan na nating humiwalay sa mga sa anumang klase ng pakikiapid. And the things stangled. If something is killed by hang, we cannot receive it. Anumang bagay na binikti, kung may anumang bagay na binikti, kailangan ay umiwas tayo doon. And blood. At sa dugo. So, we also should keep this one through our Christian life. Dapat din po nating sundin yung bagay na ito sa ating pong buhay Kristiyano. Born again Christian should be separated from any kind of the unclean things in our Christian life. Tayo po ng mga born again Christian ay dapat tayong umiwas sa mga marurumi sa ating buhay Kristiyano. If you look at Leviticus chapter 11, God commanded the Israelites, among the animal or among the fish or among the any kind of things, which is the clean or which is unclean. Doon po sa Leviticus chapter 11 na kung saan yung Diyos sinabi po niya yung mga hayop na mga marurumi at malilinis sa mga Israelita, kung ano yung isda at yung mga hayop na malilinis at marumi. For example, among the animal, the clean animal is chewing cud animal and then clawing hoofs. Para po sa mga hayop na malilinis para sa mga Israelita, ito yung mga hayop na ngumunguya at pangalawa ay biyak ang paa. Yeah, chewing cud animal like a cow or like a lamb. It means whenever they listen to the word of God, they had to meditate continuously. Kagaya po ng mga hayop na ngumunguya, ito po yung kalabaw at kailangan, ibig sabihin po nito na kailangan yung salita ng Diyos ay paulit-ulit na nguyain. Yeah, meaning of the chewing cud, it is the meditating the word of God continuously. Opo, ang ibig sabihin po ng hayop na ngumunguya, ito yung pagbubulay-bulay. And clawing hooves, it means the separated from this world. At yung biyakang paa, ibig sabihin po nito ay humiwalay sa mundong ito. Yeah, like this, even the among the animals, something is the clean and something is unclean. Opo, maging sa mga hayop, meron pong mga hayop na malilinis at meron pong mga hayop na marurumi. Through this the Leviticus chapter 11, we can receive the important spiritual lessons in our Christian life. Sa pamamagitan po ng mga bagay na sinabi po dito sa Leviticus chapter 11, tayo po ay makakatanggap ng mahalagang aral para po sa ating buhay Kristiyano. Yeah. So, we became the born again Christian. It means we should be qualified as a children of God. In this world. Tayo po ay naging mga born again Christian, ibig sabihin, tayo po ay inaring ganap at tayo ay naging qualify upang maging anak ng Diyos. Yeah, what is the meaning of church? Ano po ba yung ibig sabihin ng iglesia? Yeah. Those who are sanctified in Christ Jesus and to be called to be saint. Kaya ibig sabihin po nito mga ginawang banal, mga pinabanal sa pamamagitan ni Hesukristo. Ecclesia has a meaning, separated from the world. And
gathering of the truly born again Christian. Ang ibig sabihin ng Eklesya ay grupo na inihiwalay mula sa mundong ito at ito po yung kapulungan ng mga born again Christian. That's why we should not defile ourselves from any kind of the unclean things in this world. Kaya nga po, sa mundo na ito, dapat ay huwag nating dungisan ang ating sarili sa pamamagitan ng mga bagay na sa mundong ito. Okay, let's open our Bible. 2 Corinthians chapter 6. Tignan po natin sa 2 Corinto chapter 6. 2 Corinthians chapter 6. 2 Corinto chapter 6. Verse 17. Sa verse 17. Chapter 6, verse 17, basahin po natin, sabay-sabay. 3 to 1, kaya nga lumabas kayo sa kanila at himiwalay kayo, sabi ng Panginoon, at huwag kayong humipo ng anumang bagay na marami at kayo'y aking tatanggapin. Therefore, come out from among them and be separate, says the Lord. Do not touch what is unclean, and I will receive you. Yes, this is the commandment from our God. So, as a born-again Christian, yes, we should follow. Kaya ito ay utos mula sa ating Diyos, kaya bilang mga anak ng Diyos, kailangan tayo'y sumunod. Because when we get the salvation, we became new creation in Jesus Christ. Dahil po nung naligtas tayo, tayo po ay naging mga bagong nilalang kay Kristo Jesus. That's why we should be separated from any kind of the unclean things in this world. Kaya nga po, kailangan tayo po ay humiwalay sa anumang bagay sa mundong ito na makakapagparumi po sa atin. Why it is very important? Bakit po ba ito ay napakahalaga? Born again Christian can be compared to the boat in the water. Ang mga born again Christian ay may kukumpara po natin sa mga bangka na nasa ibabaw ng tubig. Yeah, we are living in this world. We cannot be separated from our physical life from this world. Siyempre po, tayo ay nabubuhay sa mundong ito at hindi natin maiihiwalay yung ating physical na pamamuhay sa mundong ito. Yeah, we should work in this world and also we should have we should work together with the other people in this world. Kailangan po natin na magtrabaho at kailangan nating makisama sa mga tao sa mundong ito. But we should not be influenced by any kind of the worldly sin. Ngunit dapat ay huwag tayong maimpluwensyahan ng anumang klaseng makasanlibutang bagay. For example, the boat. What will happen if there is a small hole? The water will get inside. Halimbawa, doon sa bangka, kapag yung bangka mayroong maliit na butas, yung tubig ay papasok doon sa bangka. If the boat is filled with the water, this boat will be shipwrecked. At kapag nalagyan o pumasok ang tubig sa bangka na iyon, ang bangka na iyon ay lulubog. If we allow small kind of sin, the little by little, our Christian life shall be destroyed. Kapag ipinahintulot natin na makapasok yung mga maliliit na makasalanan sa ating buhay Kristiyano, kalaunan yung buhay Kristiyano natin ay babagsak. You may know this experiment. If you put the plug one inside the hot water, maybe plug will be surprised and then will jump out immediately. Marahil ay alam niyo po yung eksperimento na ito na kapag naglagay ka ng palaka sa isang kumukulo o mainit na tubig, kaagad na magre-react yung palaka at siya ay tatalon. But after you put inside the cold water, after you put the plug in the cold water, and if you make it higher temperature, the little by little, plug cannot recognize it. Ngunit kapag inilagay mo yung palaka sa malamig na tubig at pinainit mo yung tubig ng paunti-unti hanggang sa uminit ito, hindi po ito mapapansin ng palaka. And finally, the plug shall be boiled. At sa huli, yung palaka ay mapapakuluan. Yes, like this. Satan also will tempt us at the first time with a small thing. But if we allow this small thing, and then next time, a little more bigger. And next time, more bigger. And finally,
you shall be destroyed in your Christian life. Kaya ganun din naman po pagdating kay Satanas, tayo po ay kanyang tinutuksod sa pamamagitan ng mga maliliit na bagay, at kapag tinanggap natin yung mga maliliit na bagay na ito, bibigyan niya tayo ng mas malaki, at kapag tinanggap natin ito, bibigyan niya pa tayo ng mas malaki, at mas malaki pa at kalaunan, masisira yung ating buhay Kristiyano. Through the last New Year retreat, we also learned about the church is like the bride, the who is waiting for the groom. Sa pamamagitan ng huling New Year's retreat po natin, natutunan natin na yung iglesia, kagaya po ito ng babaeng ikakasal na hinihintay ang kanyang lalaking ikakasal. Yes, church is the bride of the Jesus Christ. Opo, yung iglesia, ito po yung babaeng ikakasal kay Kristo. And the Jesus Christ is the groom. So, we are waiting for the second coming of our Lord Jesus Christ. Kasi si Kristo, siya ang lalaking ikakasal at naghihintay po tayo sa pangalawang pagbabalik ng Panginoong Hesus Kristo. Yeah, rapture is like the wedding ceremony. Opo, yung rapture, kagaya po ito ng isang wedding ceremony. So when we meet our Lord Jesus Christ, how we should appear in front of Him? Kaya kapag tayo ay tumayo o nakita natin si Hesus Kristo, paano tayo dapat na makatayo sa Kanya? When you join the wedding ceremony, what kind of the garment do you want to wear? Kapag dadalo ka sa kasalan, anong klaseng damit ang gusto mong isuot? We must wear white and clean garments. Dapat tayong magsuot ng malinis at puting damit. So that we shall not be shameful when we stand before the Lord. Nang sa gayon, na hindi po tayo maging kahiyahiya kapag tumayo tayo sa harap ng Panginoon. According to the Revelation, the white linen, it implies this is the born-again Christians, the clean life, holy life. Ayon po sa aklat ng Apokalipsis, ang puting lino, lumalarawan po ito sa mga matutuwid o tamang pamumuhay ng mga Kristiyano. Let's open our Bible, 1 Thessalonians chapter 5. Tignan po natin sa Biblia, Unang Tesalonika chapter 5. Verse 23. Sa verse 1 Thessalonians, Unang Thessalonica, chapter 5, verse 23. Basahin po natin, sabay-sabay. 3, 2, 1. Pakabanalin nawa kayong lubos mismo ng Diyos ng kapayapaan at ang inyong espiritu at kaluluwa at katawan ay ingat ang buo na walang kapintasan sa pagdating ng ating Panginoong Hesus Kristo. Yes, Apostle Paul is praying for the Thessalonica Church brethren. Now, may the God of peace Himself sanctify you completely and may your whole spirit, soul, and body, yeah, three kind of things, right? Be preserved, blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. Opo, ipinapanalangin ni Apostle Pablo yung mga kapatiran doon sa Iglesia sa Thessalonica na pakabanalinawa kayong lubos mismo ng Diyos ng kapayapaan na sabi po na walang kapintasan at sa pagdating ng ating Panginoong Hesus Kristo. Yes. So, our brothers and sisters, all our brothers and sisters also, we should be preserved at the coming of our Lord Jesus Christ. Kaya tayo, ng mga born-again Christian, kailangan ingatan natin yung ating sarili na umiwas sa mga umiwas hanggang sa pagdating ni Hesus Kristo. Yeah, without any spot, without any blemish. Opo, na walang kapintasan, walang batik. Yeah. So, when we are really sanctified and then when we are really clean, yeah, we can appear in front of the Lord without any shame. Opo, kapag tayo ay tumayo na banal at matuwid sa harap ng Diyos, kung gayon hindi tayo tatayo na kahiyahiya sa kanyang harapan. First, Unang Juan chapter 3. Tingnan po natin sa Unang Juan chapter 3. Chapter 3, verse 3. Sa chapter 3, sa verse 3. Unang Juan, chapter 3, verse 3. Okay, basahin po natin, sabay-sabay. 3, 2, 1. At sino mang may ganitong pag-asa sa kanya ay naglilinis sa kanyang sarili, gaya naman niyang malinis. Yeah. And everyone who has this hope in him purifies himself just as he is pure. Yes, our Lord God is holy. According to the 1 Peter chapter 1, right? Be holy, for I am holy.
Kagaya po ng sinabi doon sa unang Pedro chapter 1 na kayo'y maging banal sapagkat ako'y banal. At sabi din po dito na ang sinumang may ganitong pag-asa sa kanya ay naglilinis sa kanyang sarili gaya naman niyang malinis. Yes, so as a born again Christian, we should purify ourselves just as God is also pure and holy. Kaya bilang mga born again Christian, kung paanong ang Diyos ay banal at malinis, kailangan tayo din naman ay maging malinis. Yes, this is the one of the reason why the Daniel was able to be used by God by God continuously because he was clean. He was not defiled any kind of any the worldly things. Opo, ito yung isa sa mga dahilan kung bakit si Daniel siya ay patuloy na ginamit ng Diyos at dahil hindi po niya dinungisan yung kanyang sarili sa pamamagitan ng mga maruruming bagay. So, I'd like to ask you, our brothers and sisters, this year, New Year 2023, we also should propose in our heart not to defile ourselves from any kind of the unclean things. Kaya naman po, sa ating mga brothers at sisters, hinihingi ko din naman po na kailangan iwag nating dungisan ang ating sarili sa pamamagitan ng mga bagay na marurumi. If you are really clean, you can be used by God as an instrument of gospel. Kung talagang kayo ay malinis, kayo ay gagamitin ng Diyos bilang instrumento ng ebanghelyo. So, according to 2 Timothy chapter 2, right? In the great house there are various kind of the vessel, made of gold, silver, and also made of the wood and clay. Kagaya po ng sinabi sa 2 Timoteo chapter 2 na sa loob ng malaking bahay, mayroong mga iba't ibang klase ng sidlan, mga gawa sa ginto, pilak at luwad at sa gold and silver vessel is expensive. It looks very good. Yung mga sisidlan na gawa sa ginto at pilak, ito po ay mga mamahalin. But if it is not clean, the vessel cannot be used by God. Ngunit kung hindi po ito malinis, yung sisidlan na iyon ay hindi maaaring gamitin ng Diyos. Some vessel which is made by the clay and wood, it is very humble vessel. But although it is the humble, if it is clean, it can be used by God. Yung mga sisidlan na gawa po sa luwad at sa kahoy, kahit na ito po ay mga mababang mga sisidlan lamang, ngunit kapag ito ay malinis, maaari itong gamitin ng Diyos. We should remember God will use the clean vessel. Kailangan nating tandaan, ang Diyos gagamit siya ng malinis na sisidlan. That's why we should become the clean vessel used by God. Kaya naman, dapat tayong maging malinis na sisidlan upang magamit tayo ng Diyos. And also, we should remember our body became the temple of the Holy Spirit, right? Kailangan tandaan din po natin na yung ating katawan ay naging templo ng Espiritu Santo. Tama po? Do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit? According to the 1 Corinthians chapter 3. O hindi ba ninyo nalalaman na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo? Ayon po doon sa 1 Corinto chapter 3. Yeah. So, as the Daniel, the purpose in his heart not to defile himself from any kind of the unclean things, we also should not defile ourselves. At kung paanong si Daniel, siya ay nagpasya sa kanyang sarili na hindi niya durungisan yung kanyang sarili, dapat ay magpasya din naman tayo sa ating sarili ng ganito. According to the Proverbs chapter 28 verse 1, the righteous are bold as the lion. Sabi po sa Kawikaan, sa chapter 28 verse 1, the righteous are bold as a lion. Sabi po sa Kawikaan chapter 28 verse 1 na ang matuwid ay matatapang na parang leon. What does it mean? The bold. It means he can stand before the Lord without any shame. Ano pong ibig sabihin ng matapang? Ibig sabihin ng matapang, siya ay makakatayo sa harap ng Panginoon nang hindi kahiyahiya. But think about your Christian life. If you have any secret sin, you cannot appear before God because of the sin. Pero pag-isipan po natin, kung ikaw ay meron kang sekretong kasalanan, hindi mo magagawang tumayo sa harap ng Diyos dahil sa kasalanan. It is very difficult to appear in front of brothers and sisters and also to have a fellowship with them. Napakahirap na tumayo sa harap ng mga brothers and sisters at magpakita sa kanila. After you commit some secret sin, maybe you shall be hesitating to attend the church. Pagkatapos mong gumawa ng sekretong kasalanan, marahil, ikaw ay nagdadalawang isip na umaten sa church. But we should remember, Satan the will judge you continuously. You are the useless man. Huh?
you will commit sin the continuously, so you cannot bear any good Christian before God. Ngunit tandaan po natin, si Satanas, patuloy kanyang hatulan na ikaw ay wala ka talagang kwentang tao, wala kang magagawa, hindi mo magagawa na maging mabuting Kristiyano sa harap ng Diyos. Of course, the best one is that we should not commit any sin and we should not defile our sin ourselves from those kind of any worldly things. Siyempre po, yung pinakamabuti, huwag tayong gagawa ng anumang sekretong kasalanan at huwag nating durungisan yung ating sarili sa pamamagitan ng mga makasanlibotang bagay. But although that we made us a mistake, we should come before the Lord, and also we should pray to God continuously. Ngunit kahit na tayo ay makagawa ng pagkakamali, dapat tayo ay patuloy na lumapit sa Panginoon at dapat ay patuloy tayong manalangin sa Diyos. Yeah, not to repeat such a kind of sin. Na wag ulitin yung ganong klase ng mga kasalanan. Yeah, of course. There will not be any judgment because all of our sins are already forgiven. Siyempre po, wala na pong kahatulan dahil yung lahat ng mga kasalanan po natin ay tinubos na. But don't misunderstand. It is not allowed to continue committing sin continuously. Ngunit dapat huwag tayong magkaroon ng maling akala na hindi po ipinapahintulot na tayo ay dapat na magpatuloy sa kasalanan. Our Lord Jesus Christ did not forgive your sin to allow the committing sin continuously. Ang ating Panginoong Hesukristo, hindi niya pinatawad ang lahat ng ating mga kasalanan upang magpatuloy sa paggawa ng kasalanan. Yeah, according to the John chapter 8, the woman who was caught in the middle of the adultery. Sabi po doon sa Juan chapter 8 na yung babaeng nahuli sa pangangalin niya. At the time, Jesus said, I will not condemn you, right? So go and do not commit sin anymore. Sabi po ni Jesus doon po sa babaeng nahuli sa pangangalo niya, hindi rin naman kita hinahatulan, humayo ka at huwag ka nang magkasala pa. Actually, the adultery woman who was caught in the middle of the adultery, she was supposed to be killed by the stone. Sa katunayan, yung babae po na nahuli sa pangangalo niya ay dapat na siya ipapatayin ng mga babato sa kanya. But Jesus Christ forgave her, right? I do not condemn you. Go and no more sin. Pero di ba po, si Jesucristo, pinatawad po siya, hindi rin naman kita hinahatulan, humayo ka at huwag ka nang magkasala pa. Yes. So as a born-again Christian, if we are really separated from the sin, we can be bold like a lion before the Lord. Kaya naman po, tayo ng mga born-again Christian, kapag tayo ay humiwalay sa mga makasanlibotang bagay, tayo po ay magiging matapang na makakatayo sa harap ng Panginoon kagaya ng leon. So, as the Daniel the proposed in his heart not to defile himself with the king's delicacies, we also should make a resolution not to defile ourselves from any kind of unclean things. Kung paano si Daniel, siya ay nagpasya sa kanyang sarili na hindi niya durungisan yung kanyang sarili sa pamamagitan ng pagkain na mula sa hari, dapat din naman sa atin ay gumawa po tayo ng pagpapasya na dapat ay huwag tayong marurumihan ng mga bagay na marurumi. We cannot find any fault or any mistake through the life of the Daniel. Hindi po tayo makakakita ng anumang pagkakamali o kasalanan sa buhay ni Daniel. Yeah. Among the Gentile woman, the Ruth, she was a Moabite. And as you, according to Bible, the Moabite was not able to receive any God's blessing. Sa mga babaeng hentil, kagaya po ni Ruth na isang Moabita, sa katunayan, yung mga Moabita, hindi dapat sila mapasama sa salinlahi ng Israel. Yeah, Moabite and Ammonite, they were not able to join in the blessing of God. Yung mga Ammonita, yung mga Moabita, hindi dapat sila makasama sa biyaya ng Diyos. But when the Ruth, she determined to follow God until the end, yeah, although she was a Gentile woman, she received a great blessing. Ngunit nung naging determinado si Ruth na siya ay susunod sa Diyos, kahit na siya po ay isang hentil, siya po ay binigyan ng pagpapala ng Diyos. Okay, let's open the Bible, Ruth chapter 1. Tignan po natin sa Biblia, sa Ruth chapter 1. Verse 18.
sa verse 18. Ruth chapter 1 verse 18. Sa Ruth chapter 1 sa verse 18. Okay, basahin po natin sabay-sabay. 3 to 1. Nang makita ni Naomi na nakapagpasya na siyang sumama sa kanya, wala na siyang sinabi. So, Naomi, the mother-in-law of the Ruth, because the Naomi's the two sons died, and then now two daughter-in-law, Orpah and Ruth, they became the widows. Widow. Si Naomi, pagkatapos na mamatay yung kanyang dalawang anak at yung kanyang asawa, sila na lamang ng kanyang manugang na si Naomi at si Ruth yung natira. Naomi decided to return to Jerusalem. Si Naomi, siya po yung nagdesisyon na siya ibabalik na sa Jerusalem. Yeah. It's real, but out of the two daughter-in-laws, Orpah and the Ruth, although they follow Naomi, maybe there was no any hope. Sa Israel po yun, ngunit yung kanyang dalawang manugang na si Orpah at si Ruth, marahil ay wala na silang pag-asa. That's why Naomi said to the daughter-in-law, the Ruth, go to your country and your people. Kaya naman po, sinabi po ni Naomi sa kanyang dalawang manugang na si Orpah at si Ruth na bumalik na kayo sa inyong bayan. But look at verse 17. Verse 16 and 17, I will read. But the Ruth said, entreat me not to leave you or to turn back from following after you. For wherever you go, I will go. And wherever you lodge, I will lodge. Your people shall be my people, and your God, my God. Wherever you die, I will die. And there will I be buried. The Lord do so to me, and the more also, if anything that death part to you and me. Yeah. So through this passage, we can understand how much the Ruth made the strong the determination and the resolution to follow God. Sa pamamagitan po ng talata na ito, makikita po natin na kung paanong si Ruth, siya po ay determinado dahil sa bagay na kanyang ipinasya na siya ay patuloy na susunod sa Diyos. Although the Ruth, she was a Moabite, but she was able to receive God's blessing. Kahit na si Ruth, siya ay isang Moabita, isang hintil, ngunit nagawa po niya na makatanggap ng pagpapala ng Diyos. And this Ruth, this is the one of the Gentile woman who entered in the genealogy of the Messiah. At ito pong si Ruth, isa po siya sa mga naging salin na pasama sa talaan ng salinlahi ng Mesiyas. So, through this passage, we also think about if we really purpose in our heart and if we really determine to follow the Lord, yes, we can receive also God's blessing. Kung tayo po ay magiging determinado at kapag tayo po ay nagpasya sa atin pong sarili, kung gayon, tayo rin naman po itatanggap ng pagpapala mula sa Diyos. Yeah, think about how even the Gentile woman, the Moabite, the Ruth, she was able to receive this great blessing. Kaya pag-isipan po natin, paanong nangyari na yung isang babaeng hintil, isang Moabita, ay nakatanggap ng pagpapala mula sa Diyos? Whenever we start every new year, maybe you will say the greetings to the brothers and sisters. God bless you. Marahil kapag nagsisimula yung bagong taon, kayo po ibabati sa ibang mga tao, sa mga brothers and sisters ng God bless you. What is the blessing? Ano po ba ang pagpapala? Yeah, of course, our born-again Christian, we already have received the eternal blessing through the Jesus Christ. Siyempre po, tayo ng mga born-again Christian, tinanggap na natin yung walang hanggang pagpapala sa pamamagitan ni Jesus Cristo. But we also should remember there will be more blessing through our Christian life. Ngunit dapat ay tandaan po natin na mas magkakaroon pa ng higit na pagpapala sa pamamagitan ng ating buhay. Yeah, think about what is the condition to be blessed. Pag-isipan natin, ano ba yung kondisyon upang ikaw ay pagpalain? Let's open our Bible, Psalms chapter 1. Tignan po natin sa awit number 1. Psalms number 1,
the verse 1, blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor stand in the path of sinners, nor sit in the seat of the scornful. Mapalad ang taong hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayuman sa daan ng mga makasalanan, ni umuupo man sa upuan ng mga manunuya. So, the first condition, who walks not in the counsel of ungodly, nor stand in the path of sinners. It means, when we are born again Christian, when we are really separated from any kind of sins, yeah, that will be the first condition to be blessed. Kaya pinakaunang condition upang pagpalain, kagaya po ng sinabi dito po sa verse 1, na kailang na kapag humiwalay ka sa mga anumang mga maruruming bagay, sa mga makasanlibotang bagay. Satan is trying to tempt us. Satan is trying to destroy our Christian life. Si Satanas, sinusubukan niya pong tuksohin tayo, sinusubukan niya nasirain ang ating buhay Kristiyano. But whenever Satan tempts us, we should boldly say to the Satan, no. Ngunit sa tuwing tayo po ay tinutukso ni Satanas, dapat ay malakas o matapang nating sabihin sa kanya na hindi. Yeah. As the Daniel, the purpose in his heart, not to defile himself with the king's delicacies. Kung paano si Daniel, siya ay nagpasya sa kanyang sarili na hindi niya durungisan ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagkain mula sa hari. Yes, when you are really separated from this kind of sin, yeah, this is the first condition to be blessed. Kaya kapag ikaw ay lubos na humiwalay sa ganitong klase ng mga kasalanan, ikaw ay pagpapalain ng Diyos. Yeah, so this year, 2023, we should make a resolution to be separated from any kind of sin. Sa taon na ito, sa panibagong taon ng 2023, kailangan tayo po ay gumawa ng resolution na hindi natin durungisan ng ating sarili. And number two, the verse 2, but his delight is in the law of the Lord, and his law he meditate day and nights. Sa verse 2, kundi nasa kautosan ng Panginoon ang kanyang kagalakan at nagbubulay-bulay araw at gabi sa kanyang kautosan. Born again Christian, yes, we delight the word of God. Tayo ng mga born again Christian, tayo ay nasisiyahan sa salita ng Diyos. So, whenever we read the Bible, yes, there will be also real satisfaction and also real pleasure in our spirit. Kapag tayo ay nagbabasa ng Biblia, mayroong tunay na kasiyahan at kagalakan sa ating espiritu. Whenever we start the new year, you also make a resolution to read the Bible diligently in this year. Kapag nagsisimula yung panibagong taon, kayo po ay gumagawa ng resolution na tatapusin ninyo yung buong Biblia sa taon na ito. Yeah, as I explained during the last New Year retreat, right? As a born again Christian, at least we should finish this Bible more than once, right? From Genesis to Revelation. Kagaya po ng aking sinabi na kailangan ay sa loob ng isang taon ay magawa nating tapusin na basahin ang buong Biblia simula Genesis hanggang Apokalipsis ng isang beses man lamang. If you read this Bible from every 4 chapters in a day, you can finish this whole Bible in a year from Genesis to Revelation. Kapag ka nagbasa ka ng Biblia ng 4 na chapter sa loob ng isang araw at sa loob ng isang taon mababasa mo yung buong Biblia mula Genesis hanggang Apokalipsis. Who finished the reading the Bible last year more than once? Please raise your hand. I finished this Bible Genesis to Revelation. Sino po yung nakatapos na nabasahin ng buong Biblia simula Genesis hanggang Apokalipsis ng higit isang beses? Why only very few? I think it should be opposite. Majority of the brothers and sisters, maybe more than 90% already finished. Only 10% did not finish. But I think there is a problem. Why the many brothers and sisters, they don't read the Bible. Sa palagay ko po ay mali po ito na dapat ay karamihan sa mga brothers and sisters, mga nasa 90% yung nakatapos sa pagbabasa ng Biblia mula Genesis hanggang Apokalipsis, ngunit para pong baliktad na kaunti yung mga nakapagbasa at marami yung hindi. Yeah. But his delight is in the law of the Lord, and his law he meditates day and night. Yeah, if you really love the Lord, you must love the word of God,
and you meditate the word of God day and night. Kundi nasa kautosan ng Panginoon ng kanyang kagalakan, kaya yung kagalakan at kasiyahan po natin ay nasa pagbubulay-bulay at salita ng Diyos. This year, 2023, I really hope all of our brothers and sisters, the Manila Central Church, will finish the reading the Bible at least once, more than once, from Genesis to Revelation, cover to cover. Sa taon po na ito, 2023, umaasa po ako na sa taon na ito, yung mga brothers and sisters na karamihan po sa atin, magagawa nating tapusin, nabasahin yung Biblia kahit isang beses man lamang, simula Genesis hanggang Apokalipsis. Can you read it? Kaya niyo pong basahin? Yeah, it is possible. Opo, posible po yun. And if possible, as I already said, especially young people, the young adult group brothers and sisters and high school group brothers and sisters, if you have more time, two times or three times, if you can read, it is much better. At gaya po ng aking sinabi, para sa mga kabataan, young adult, at maging sa mga high school, kung meron po tayong sapat pang oras, ay tapusin po natin, basahin natin higit dalawa o higit tatlong beses ang Biblia. Okay, Revelation chapter 1. Tignan po natin sa Apokalipsis chapter 1. Revelation chapter 1, verse 3. Apokalipsis chapter 1, sa verse 3. Okay, basahin po natin, sabay-sabay. 3, 2, 1. Mapalad ang bumabasa at ang nakikinig ng mga salita ng propesya at tumutupad ng mga bagay na nasusulat dito sapagkat ang panahon ay malapit na. Yeah. Blessed is he who reads and those who hear and the word of his prophecy and keep those things which are written in it, for the time is near. So here Revelation chapter 1 says, blessed is he who read. Number one, he who read. Yes, first we must read the Bible diligently. Kaya sabi po dito na mapalad ang bumabasa. Una, yung bumabasa ng Biblia. So as I said, yeah, please read the Bible diligently whenever you have a time. At kagaya po ng aking sinabi, pakiusap sa tuwing may oras po kayo, magbasa po kayo ng Biblia. And number two, those who hear. At pangalawa, nakikinig. In order to listen to the Word of God, we must attend the Sunday sermon and Wednesday sermon, and whenever there is fellowship, yeah, we should join in the sermon and fellowship diligently. Upang tayo po ay makapakinig ng salita ng Diyos, kailangan ay dumalo po tayo sa church at tayo ay makinig ng Sunday sermon, Wednesday sermon, na sa tuwing mayroon tayong fellowship, ay dapat din tayong dumalo upang makapakinig tayo ng fellowship at na maging ng salita ng Diyos. Yeah, so then, faith comes by hearing. Yes, when we listen to the Word of God carefully, also we can have a very strong faith. Kaya ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig. Kaya kapag nakinig tayo ng salita ng Diyos, ay lalago din naman ang ating pananampalataya. So, this year, all of our brothers and sisters, we should purpose in our heart. We should determine, I will attend all the Lord's Day sermon and Wednesday sermon, if possible. Sa taon na ito, kailangan ay gumawa po tayo ng pagpapasya o resolution na kailangan ay huwag tayong liliban sa atin pong Sunday sermon, Wednesday sermon na tayo po ay laging dadalo. And one more thing, and keep those things. Yes, we must keep the Word of God. At huling bagay, at tumutupad ng mga bagay na nasusulat dito, kailangan ay tuparin po natin ang salita ng Diyos. Although you listen to the Word of God diligently, and if you read the Bible diligently, but if you don't practice it in your Christian life, your faith shall not grow. Kahit na masigasig kayong nakikinig ng salita ng Diyos at masigasig kayong nagbabasa ng Biblia, ngunit kapag hindi nyo po ito tinupad, ang inyong pananampalataya ay hindi lalago. And there is no changes in your life. At hindi po magkakaroon ng anumang pagbabago sa inyong buhay. For example, some brother, he got the salvation 3 years ago, but he don't obey. He does not obey to the God's word, although he listened. In that case, his faith will not grow.
Halimbawa po, yung isang brother, siya ay naligtas 3 taon na ang lumilipas, ngunit kahit na masigasig siyang nakikinig ng salita ng Diyos, hindi niya po ito sinusunod, kaya kahit na matagal na panahon na siyang naligtas, ay hindi po lumalago ang kanyang pananampalataya. Yes, your faith will grow as much as you obey to the word, God's word, and as much as you practice the word of God in your Christian life. Opo, ang inyong pananampalataya ay lalago hanggat kayo ay sumusunod sa salita ng Diyos, hanggat isinasagawa ninyo ito sa inyong buhay Kristiyano. And also, the one more thing, according to Psalms, number 1, verse 3, he shall be like a tree planted by the rivers of water. So this is the one of the condition to be blessed. At isa po ito sa mga kondisyon upang pagpalain, kagaya po ng sinabi doon po sa awit number 1, sa verse 3, siya ay gaya ng isang punong kahoy na itinanim sa tabi ng agos ng tubig. He shall be like a tree planted by the rivers of the water. So, the tree which is planted by the rivers with the water, although there's the drought came or any strong sunlight, it does not matter. Siya ay gaya ng isang punong kahoy na itinanim sa tabi ng agos ng tubig, kahit na yung puno ay siya ay tamaan ng matinding tagtuyo at matinding sikat ng araw, ngunit kapag nakatanim siya sa tabi ng agos ng tubig, ito'y walang problema. What does it mean? He shall be like a tree planted by the rivers of water. Ano pong ibig sabihin na siya ay gaya ng isang punong kahoy na itinanim sa tabi ng agos ng tubig? After you get salvation, you must abide in Jesus Christ. Pagkatapos mong maligtas, kailangan ay manatili ka kay Hesus Kristo. Through the New Year retreat, we learned about the church, right? Sa pamamagitan po ng huling New Year's retreat, natutunan natin yung tungkol po sa iglesia, yeah. Di ba po? Slogan of this year, 2023, love the church which is purchased with the blood of God. Kagaya po ng ating slogan para sa taon ng 2023 na ibigin ang iglesia na ang iglesia ng Diyos na binili niya ng kanyang sariling dugo. Yes, in order to have a good Christian life, we must know how much church is important in our Christian life. Kaya sa pamamagitan po ng mga sermon na iyon, natutunan po natin na dapat nating ibigin sa ating buhay Kristiyano ang iglesia. So we learned about 4 kind of things through the last New Year retreat. Number 1, importance of church. Number 2, abide in me. Number 3, grow in him. And number 4, mission of the church. At noon ng mga natutunan po natin, yung 4 na bagay sa huli po nating New Year's retreat na kahalagahan ng iglesia, manatili sa akin at lumago sa kanya at lumago sa lahat ng bagay sa pamamagitan niya at mission ng church. Yes, we should abide in the church since we get salvation. Kaya dapat tayong manatili sa iglesia simula nang maligtas tayo. Let's open the Bible, John chapter 15. Tignan po natin sa Biblia sa Juan chapter 15. John chapter 15, verse 3 and 4. Juan chapter 15, simula po verse 3 hanggang 4. Okay, basahin po natin sabay-sabay. 3 to 1, kayo'y malilinis na sa pamamagitan ng salita na aking sinabi sa inyo, kayo'y manatili sa akin at ako'y sa inyo, gaya ng sanga na hindi magbubunga buhat sa kanyang sarili, malibang nakakabit sa puno, gayon din naman kayo, malibang kayo'y manatili sa akin. You are already clean because of His word which I have spoken to you. Yeah, since we get salvation, as our Lord commanded, we must abide in Him. Simula nang maligtas tayo, kagaya ng iniutos sa atin ng ating Panginoon, dapat tayong manatili sa Kanya. How can I abide in Jesus Christ? Paano ba ako makakapanatili kay Hesus Kristo? Yeah, as we already learned, Jesus Christ is the head of the church and church is His body. Kagaya po ng ating natutunan, si Hesus Kristo, siya yung ulo ng iglesia at yung iglesia naman, ito ang katawan ni Kristo. So after we get salvation, when we abide in the church, we can abide in Jesus Christ. Kaya naman, kapag nanatili tayo kay Hesus Kristo o nanatili tayo sa iglesia, tayo din naman yung makakapanatili kay Hesus Kristo. We should remember this is not alternative option. Dapat ay tandaan po natin na hindi po ito bagay na pwedeng pagpilian o isang option. This is the commandment from our Lord Jesus. Isa po itong utos mula sa ating Panginoong Hesus. Yeah, Jesus said, abide in me.
and I in you. Opo, sabi po ni Jesus, manatili kayo sa akin at ako'y sa inyo. And also, when you really abide in Jesus Christ, you can be more blessed. At isa pa, kapag tayo ay nanatili kay Jesus Kristo, tayo ay magiging mapagpala. Yeah, during the New Year retreat, I already explained, right? Church is the channel of God's blessing. Kagaya po na aking ipinaliwanag sa huli po nating New Year's retreat na yung church ito yung paraan upang pagpalain. We can receive the true blessing through the church. Matatanggap po natin yung tunay na pagpapala sa pamamagitan po ng church. So, if you really want to God's blessing, of course, you must abide in the true church. Kaya syempre, kung talagang ninanais mo na ikaw ay pagpalain ng Diyos, kailangan tayong manatili sa iglesia. So, if you really keep this kind of things, yes, you can receive the more blessing in this year. Kaya sa taon na ito, kung gagawin mo yung mga bagay na ito, ikaw ay pagpapalain. As the Daniel, the purpose in his heart, this year also, we should purpose in our heart. Kung paanong si Daniel, siya ay nagpasya sa kanyang puso, sa taon na ito, dapat din tayong magpasya sa ating puso. And also, we should know Daniel was the man of prayer. At dapat din po nating malaman, si Daniel, siya ay tao ng pananalangin. They accused the Daniel, and then they wanted to remove the Daniel. Yung mga kaaway po ni Daniel, inakasahan po nila si Daniel at nagbalak sila ng masama sa kanya. But Daniel, in his work, there wasn't any fault. Ngunit sa buhay po ni Daniel, sa kanyang buhay ay walang anumang pagkakamali. Okay, let's go back to Daniel chapter 1. Balikan po natin ang Daniel chapter 1. Daniel chapter 6 verse 4. Daniel chapter 6 sa verse 4. Chapter 6 sa verse 4. Babasahin ko po. Nang magkagayoy, sinikap ng mga pangulo at ng mga tagapamahala na makakita ng batayan upang makapagsumbong laban kay Daniel tungkol sa kaharian, ngunit hindi sila makakita ng anumang batayan upang makapagsumbong o anumang pagkukulang sapagkat tapat siya at walang kamalian sa ni pagkukulang na natagpuan sa kanya. So, there were in the days of the King Darius, there were the governors. Sa araw po ni Haring Darius o Haring Dario, meron pong tatlong pangulo. And Daniel was the one. At isa po sa pangulo na ito ay si Daniel. But in his work of Daniel, they could not find no charge or fault. Ngunit sa pamamahala ni Daniel, wala silang nakitang anumang pagkukulang o batayan upang makapagsumbong laban sa kanya. Because he was faithful. Noah was there any error or fault found in him. Dahil siya po ay tapat at walang kamalian ni pagkukulang na natagpuan sa kanya. That's why they asked the king to make any decrees. Kaya naman po hiniling nila sa hari na gumawa ng utos. Yeah, verse 7 here. Sabi po sa verse 7, yeah, to make a firm decree that whoever petitions any god or man for 30 days except you, O king, you shall be cast into the den of lions. Lahat ng mga pangulo ng kaharian, mga kinatawan, mga tagapamahala, mga tagapayo at ang mga gobernador ay nagkasundo na ang hari ay dapat gumawa ng isang batas at magpatupad ng isang pagbabawal na sinumang manalangin sa sinumang Diyos o tao sa loob ng 30 araw liban sa iyo o hari ay ihahagi sa yungib ng mga leon. Actually, this is the plot to remove Daniel. Sa katunayan, ito po yung kanilang balak upang patalsikin si Daniel.
Although Daniel knew this dangerous situation, as he did, he opened the window toward the Jerusalem, and then he prayed to God 3 times in a day. Kahit po na alam na ni Daniel yung mapanganib na sitwasyon na ito para sa kanya, ngunit ginawa pa rin po niya yung madalas po niyang ginagawa na siya ay nananalangin ng 3 ulit sa loob ng 1 araw at nakabukas yung mga bintana paharap sa Jerusalem. But it was already signed, right? It was already sealed by the king. Ngunit yung utos po na iyon ay meron ng tatak o tanda ng hari. Yeah. The king Darius signed the written decree. That's why Daniel broke the king's decree. Kaya't nilagdaan ni Haring Dario ang kasulatan at ang pagbabawal. And then he was caught and he threw into the dens of the lion. At pagkatapos si Daniel ay nahuli at siya ay itinapon sa yungib ng mga leon. But what happened? Ngunit ano po yun nangyari? God protected Daniel from the den of the lions. Pinrotektahan po ng Diyos si Daniel mula doon sa yungib ng mga leon. There was no any damage in his body. Si Daniel wala po naging anumang sugat sa kanyang katawan. So Daniel also, we should know the Daniel, he was the man of the prayer. That's why he was used by God continuously. Kaya dapat din po nating malaman si Daniel, siya ay tao ng pananalangin, kaya naman siya ay patuloy na ginamit ng Diyos. In the risk of his death, he did not fear the other enemies, the plot. Sa panganib ng kanyang buhay, siya po ay hindi nag-alilangan doon sa pakana ng kanyang mga kaaway. As Daniel prayed to God honestly, we also should propose in our heart to pray to God more honestly. Kung paanong tapat na nanalangin sa Diyos si Daniel ng 3 ulit sa loob ng 1 araw, kailangan ay tapat din naman tayong manalangin sa Diyos. Let's open the Bible. 1 Samuel chapter 12. Tignan po natin sa unang Samuel chapter 12. 1 Samuel chapter 12, verse 23. Unang Samuel chapter 12 sa verse 23. Verse 23, basahin po natin, sabay-sabay. 3-1, bukod dito, sa ganang akin, huwag nawang mangyari sa akin na ako'y magkasala laban sa Panginoon sa paghinto ng pananalangin para sa inyo, kundi ituturo ko sa inyo ang mabuti at matubid na daan. Yeah, moreover, as for me, far be it from me that I should sin against the Lord in ceasing to pray for you. So through this passage, we can understand to stop praying is also sin before God. Kaya sa pamamagitan ng talata na ito, na maunawaan po natin na sa pamamagitan ng pagtigil sa pananalangin, ito rin naman po ay kasalanan sa harap ng Diyos. So we should make a resolution in this new year. We should pray to God diligently. We should pray to God more honestly. Kaya sa taon po na ito, kailangan ay magkaroon din po tayo ng resolusyon na sa taon na ito, tayo ay mananalangin ng higit na taimtim, higit na tapat sa harap ng Diyos. According to the Colossians chapter 4, verse 2, pray without... Let's open the Bible, Colossians chapter 4, verse 2. Tignan po natin sa Colossians chapter 4, sa verse 2. Verse 2 and 3. Simula po verse 2 hanggang 3. Okay, basahin po natin sabay-sabay. 3-1. Magpatuloy kayo sa pananalangin at kayo magbantay ng may pagpapasalamat at idalangin din ninyo kami na buksan ng Diyos para sa amin ng pinto para sa salita upang aming maipahayag ang hiwaga ni Kristo na dahil din dito ako'y nakagapos. Yeah, continue honestly in prayer, being vigilant with thanksgiving. Meanwhile, praying also for us that God would open to us a door for the word to speak the mystery of Christ, for which I am also in chains. Yes, Apostle Paul asked the Colossian church brethren, pray for us for the preaching the gospel.
Opo, si Apostol Pablo, humingi po siya ng panalangin para po doon sa mga kapatiran sa Iglesia ng Colossas na ipanalangin sila upang para buksan ng Diyos ang pinto para sa salita. We need to pray to God more honestly because though we have to do the many kind of things this year. Dapat tayo ay manalangin ng tapat sa harap ng Diyos dahil sa taon po na ito, marami po tayong mga bagay na kinakailangan gawin. Yeah, in this January, we have a grand Bible seminar in the last week of the January. Sa huling linggo ng January, tayo po ay magkakaroon ng grand Bible seminar. First, we should pray for the incoming our grand Bible seminar. Una, kailangan tayo po ay manalangin para po sa papalapit po nating grand Bible seminar. So, if we pray to God honestly, God will listen to our prayer and then God will answer to our prayer. Kaya kapag tayo ay nanalangin ng mataimtim, yung Diyos makikinig po siya sa ating panalangin. Daniel was the man of prayer. That's why he was used by God as the instrument of the righteousness continuously. Si Daniel ay tao ng pananalangin, kaya dahil po dito, siya ay patuloy na ginamit ng Diyos. Today, according to Daniel chapter 1, yeah, we learned about Daniel proposing his heart. Ngayon po ay napag-aralan po natin mula po sa Daniel chapter 1 na si Daniel siya ay nagpasya sa kanyang puso. Yeah. In the new year 2023, all of our brothers and sisters, yes, we also should propose in our heart. Sa bagong taon ng 2023, yung lahat ng mga brothers and sisters, dapat din naman tayong magpasya sa ating puso. Yeah, not to defile any unclean things from this world. Na huwag nating dungisan ang ating sarili sa pamamagitan ng mga maruruming bagay sa mundong ito. And also, we should make a resolution to listen to the Word of God, to read the Bible diligently. At tayo ay gumawa ng bagong resolution na tayo ay makikinig sa salita ng Diyos at tayo ay magbabasa ng salita ng Diyos ng patuloy. And also, we should make a resolution to pray to God more honestly. At tayo rin po ay dapat na gumawa ng resolusyon na tayo ay tapat na mananalangin sa Diyos. So that we can achieve the will of God through our church. Nang sa gayon, makamit po natin ang kalooban ng Diyos sa pamamagitan po ng ating iglesia. Okay, let's all pray. Tayo pong lahat ay manalangin. Holy and merciful our Heavenly Father God, thank you for giving us this wonderful chance to listen to your word. Banal at mahabagin naming amang Diyos, maraming salamat po sa pagbibigay sa amin ng pagkakataon na kami po ay makapakinig ng salita ng Diyos. As we learn through the Daniel chapter 1, the Daniel proposing his heart, let us also propose our heart to achieve the will of God through our Christian life. Kung paano natutunan po namin sa Daniel chapter 1 na si Daniel, siya ay nagpasya sa kanyang puso, kaya nawa kami rin po sa amin pong buhay Kristiyano ay magkaroon po kami ng pagpapasya sa aming puso. Thank you for giving us this another chance to live for the glory of God in this year. Maraming salamat po sa pagbibigay sa amin ng pagkakataon upang mabuhay para sa Panginoon para po sa taon na ito. As the Bible says, whether we eat or drink or whatever we do, do all these things for the glory of God. Kagaya po ng sinabi na anuman yung aming ginagawa, kung kami man ay umiinom o kumakain, gawin namin ang lahat para sa ikalilawalhati ng Diyos. Yeah, let us seek the kingdom of God first. Nawa po ay to please the Lord through our Christian life. Nawa po ay unahin po muna namin na hanapin ng Panginoon sa amin pong buhay Kristiyano. We are praying for the incoming our Grand Bible Seminar in the last week of the January. Dalangin po namin ang papalapit po namin Grand Bible Seminar na magsisimula po sa huling linggo ng taon. And also, we are praying for the construction of the latching building in our retreat center. At dalangin po namin yung patuloy po na pagtatayo ng gusali doon po sa aming retreat center ng isang lodging building. Let us have a faithful the Christian life in this year. Nawa po ay sa taon na ito, magkaroon po kami ng tapat na buhay Kristiyano. So as we learned today, let us do our best to practice what we learned through our Christian life. At gaya po ng aming natutunan, nawa po magawa namin na isagawa yung mga bagay na natutunan po namin sa araw po na ito. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray. Ito po yung aming dalangin sa tanging pangalan ni Kristo Jesus. Amen.